Habang ang ibang kabataan ay nag-i-enjoy sa kanilang pag-aaral, ang dalagitang ito ay basang-basa sa ulan upang magtanim ng palay. Minsan mapapaisip ka na lang kung anong kinabukasan ang naghihintay sa kanya. Sino ang tutulong sa kanya at nasaan ang kanyang mga magulang upang pag-aralin siya. Anong pangalan mo? Grabe. Rina Chris. Ito anak mo po ito? Ano po yan? Kaibigan lang po yan ng anak ko. Magkano ang bayad dito? Wala po yan. Volunteer. Tulong kay ano? Grabe ang bait mo naman. Grabe ang bait mga kalingap. Ang ganda dito. Kahit maulan. Wala po ano eh. Kasi po pag pinabot po ito ng bukas pa, madikit na po yung ano. Madikit na yung ano. Yung ano, dalugi ba? Mm. Yung palay ng pansaro. Mga kalingap, iniwan ko yung chinilas ko. Grabe, ang galing mo naman. Paano yan gawin? Mapaturo sana ako. Na ano kasi ako nakita ko kayo, sabi ang galing ka ako kahit maulan. Paano yan pag nagkasakit ka? Taga saan ka? Taga saan kayo? Kapambuhan ka? O mga kalingap si Ate Rina Chris. Napakasipag. Nag-aaral ka? Nag-aaral ka. Tapos ka ha? Ay, malapit ka nang matapos. Ang galing oh. Ang bilis oh. Ay. Hindi ka napapagod? Kailangan eh. Ay, kailangan. Mahal pati ngayon ang kanin, ang bigas. Taga doon ka lang pala Ate Rina Chris sa Pambuhan. Kumusta? Ate Rina. May dumi ka. Natural yan ka nasa po eh. Naputi ka na si Ate Rina. Grabe ka. Ang sipag mo. Ay hindi man. Kahit maulan. Grabe. Sipag. Nay, magkano ang kita nyo dito? Nasa magkano? Halimbawa. Nakakaano lang kami dito. Palay naman ang binibigyan nila sa amin. Ay, kumbaga walang bayad. Para Tapos, bibigyan na lang kayo ng palay. ganun. Ah, oo. So, may share din si Ate Rena. Bakit? Ay, pupus. Ano ka lang, makikikain ka lang? Ganon? Grabe. Anong pangarap mo, Ate Rena? Sa company po. Sa company. Malay mo, mula sa palayan, maging mapunta ka sa company, no? Anong klaseng company? Huwag ka mahiya. Oo, huwag ka nang mahiya. Pag-aaral ka pa ba? Anong course ang kukunin mo? Okay, ate. O sino ang kasama mo sa ano mo, bahay nyo? Barbada ko lang. Ha? Barkada mo lang? O saan yung magulang mo? Daga na po, parehas. Patay na parehas? Ay, grabe. Buti kinakaya mo. Ayos lang po siya. Masayahin, kala ko wala kang problema. Wala na pala yung magulang mo. Naiiyak ka na. Naiiyak ka na. Grabe si Ate Rena. Mga kalingap. Grabe ang galing mo. Kahit nag-uusap tayo, hindi ka nagkakamali dyan ha. Si Ate Rena wala na. Saan bahay mo doon? Ano po, pataas po sa manggahan. Ah, sa Manggahan. Grabe po mga kalingap si Ate Rena. Pagod na. Pagod na. Pwede bang magpahinga? Paano yan? Hindi ka pa naman pagod. Buti nakapag-aral ka. Nag-grade 12 ka na ngayon. Kahit wala kang magulang. Ay, kapatid yung nag-aano sa'yo. Susuporta. Anong trabaho ng kapatid mo? Company po. Ay, sa company. Kaya gusto mo rin mapunta doon sa company.
So ibig sabihin, sa Pambuhan nakikitira ka lang. Pero may tulong po ako. May kapatid ka doon. Oo. O nasaan na yung ano mo, yung bahay ng magulang mo? Sa suro po, Ay sa Kamsur? napadpad. Napadpad ka lang dito. Kasi dito nakasawa si ate mo, Yung saro po. ang isa mong kapatid. Pero po, umalis na. May bigay ako sa yung ano, pang ano mo, pang merienda mo. Tsaka pang gastos, pambili mo ng ano, ng kung anong gusto mong bilhin. Sige na. Sige na ano, Ate Rena. Alam ko malaking tulong ito sa iyo. Mag-graduate baga, mabili ng mga ano. Oo. Ang ganda ni Ate Rena, oh. Filipina Beauty. Salamat po. Salamat po. O saan mo yung lalagay? Baka ilagay mo sa putik. Magano ka na muna, mag-ahon ka na muna. Diyan, oh. Welcome. Kilala mo ako, subscribe mo ako. Alvin, ano, may cellphone ka ba? May cellphone na po. Ay, pag may cellphone na, subscribe mo ako. Sige, salamat Ate Rena. Yan po mga kalingap si Ate Rena, napakasipag na bata. Masayahin kahit na parehas yung mama niya, yung papa niya ay patay na. Mga kalingap. Nakakahawa man po mga kalingap. Napakasipag. Sana i-bless ka ng Lord, ano, Ate Rena. Kasi napakasipag mo. Napakamasayahin niya, ano, Nay. Masiyahin masyado.